So ayan na, nandito kami sa Tandaligan Beach. So tignan nyo, nagbago na. Tandaligan ba ito? Joke lang ha, ito. Dito kami sa Tandol Beach pala. Tignan nyo kung gaano kaganda. Pero mas maganda kung may maganda. Wala naman nakita maganda. Pero ano naman, sulit naman yung punta mo dito pag pakita mo yung puting buhangin. Tapos si Binet na maitim. Wala na, finish na. Tol, malunod kita sa gilid. Tol, baka malunod ka. Alay, isa pumunta natin mga sir. So ayan na, mamaya pumunta kami dun sa bago doon na pasyal. Ay, yung ano, yung rock nata yun, sabi nyo? Basta, oh, yun nata yun. So ayan, napupunta namin yung old rock mamaya. So, dito muna kami. Magpapahinga. Ayun, jump shot tayo, jump shot. Okay, 3, fuck you! 3, 2, 1, go! Unwind tayo? Oo. Nagbayad din, sigurado tayo. Wow. Hindi na lang tayo. Ayan, nandito na kami sa Old Rock. Ito yung Old Rock Resort to. Oh, yun. So, ginagawa pa lang siya. Hindi pa siya tapos. Open pa lang sila for viewing lang siya. Viewing. So, ayan. So, ayan, nandito pa kami sa... Parang, nirepeat mo lang yung sinabi ko to lang. Oh, so yun. Ito na, dito na tayo. Go! May swimming pool dito. Wait, kumumpri! Wait! Hindi, cellphone wide. So yun, may swimming pool din siya sa taas. Ito. So di pa. Gago. Yun. Ito lang pala yun. Diyan may kasama akong isang vlogger. Hindi siya Pilipino. So, what can you say, Tol? Look at your profession. So yun, hindi siya Pilipino kaya nakita ko lang siya dito eh. Hindi siya maintindihan eh. Ayun, sa isa may... So ayun, may isa pa tayong papakilala dito. Ayun, nagbablog din siya. Sikat po siyang vlogger. Pakisupport po yung ano niya. Dito tayo sa Old Rock. Kasama siya sa 10 minutes. Okay ka naman sa vlog ko. Ang ginagawa mo? Ito. Vlogger dito ha. Ano na, nasa 200k subscribers na nila. Huwag nyo kalimutan, 10 minutes. Tapos ito ha, nasa 1.3.3.5.5 na yung subscribers niya. Hindi na mabilang. So yan sir, what's up? So hindi pa pwedeng maligo kasi for viewing pala siya. Yan, magkakandid shot tayo. So yun, magkakandid shot tayo. So 3, 2, 1, let's go. So yun na, pinuposted namin yung isang dayuhan na hindi Pilipino. So yun. Sa, kung naiintindihan mo yun, para ka dyan. Magkakandid shot tayo, let's go. So yun. Ganda din siya pag natapos to, sobrang ganda. Siguro ano din, parang ganun sa El Pescador na maganda. Pasansit na tayo. Go, yun!
Ito yung hat na kasama namin. Sobrang hat na sunog. Yung model namin. Natapos na kami mag-viewing. Punta kami sa next destination namin ulit. Yan, ito siya, yung old rock pala. Yan, hindi pa siya tapos. Sa mga gustong pumunta dito, may 50 pesos na entrance na siya agad. For viewing lang siya. Hindi pa tapos, bawal pa maligo. Ayan, palubog na yung araw. So yan na. So, ito pala yung sasakyan ko, guys. Ito siya. Yun, binasakyan ito. Yo. So ayan, last destination na kami. Dito na kami sa Patar Beach. So yun, sa White Sand. So may isang vlogger dito eh. Ayun na pa to eh. Saan tayo pumunta? Pero hindi ko ito kilala eh. Ruwanan, ba't simusunod sa amin ito? So ayan, dito ang ganda. Ang linis ngayon. Ang ganda ng Patar ngayon, ang linis oh. So tagal din na hindi siya napasyalan. Sasabi niya rin, sasabi ko. Gago ka. Yan, so maliligo kami. Eh, nakapunta kami ulit dito. So mamaya magkakandisyan tayo mamaya ulit. Kaya, let's go! So yun, lumubog na yung sunset. Wala na. Yo! Yung mga kasama ko. Ligo sila. Dali na ng tubig. Matibay, matibay. So ayan na, tapos na kami naligo. Yun, nauwi na din kami. So ayan, thanks for watching.